Okay, ate ko subong sa amon niya office. So, ate mo may pagkukuling ate mo so biso happy oh. Oh, naga. Oh, na ate sila birthday girl. Birthday na subong si Pau Pau, si Angel, si Rayan. Kago, of course, ate oh. Okay, old school na ni. Tapos ate may ate kami photographer nga gin-invite subong. Kilala niyo yan eh. Takanaw ni kanya siya. Okay, nagpa-Jollibee lang ah. Ay lang McDo galing atong sponsor no, hindi kali Jollibee no. Kaon kami anay para may energy. May ma-photoshoot kami para sa mga websites and other marketing materials namon para swabe ang marketing. Okay, okay lang mo guys? Okay lang? Okay, energy ha. Birthday girl, pila ka na? 23? Layo sa tsura. Oh. Do 22 ka lang. Sabi ba, bata pa sila tanan. Pila ka na gani, Mel? 23. Ay, hala. Tubo lang ka mo gali. Pila ka na ganin, Nes? Bayda. Ikaw yaw, pila ka na. Kape lang mo ya, board? Coffee. Ha? Naka-breakfast na ako kayo. Nagkaka-breakfast ka dyan. Kung may trabaho lang, especially ginambalan ka lang good pay lang. Okay. Kabig lang ng balan. Tapos susulaan to karon ng project ha. Okay. Ano ni Bart? Ano na siya? Nano Mist, Okay. only 160 pesos. Dial now, 917-5555. Nagbakal ka man, Lies? Okay. Basta tangan niya tao, salesman sa palibot mo, ate kamukha mo na lang binaklalay kahit baligyan ay. Oy, may siomay. Kung tumakli ko siomay. Hindi na sumay mo? Ray, Miel, dirita. Okay, so dili kami sa 2-bedroom plastar ni Eric. Ayon sa amon niya master photographer, binagbinag yun na ang senaryo. May suga na part no, para sa suga na. Okay. Ah. Okay, Mayo. Sample pa lang na. Kin ano man kamo din no, kin tawag na kin tour man kamo. Wala, sir. Way kamo masampulan sang ano? Kita tayo. Isa-isaw nyo ganito pasunod yung mula sang clients. So, may ano nyo anay living room, tapos proceed mo sa master's bedroom. So, emphasize yung bit nga may dito sa balcony. Okay? So, basta 2-bedroom unit, 2 ang balcony yan. Okay, balcony yan natin. 1 sa balcony. Oops, bloopers. Pero pwede balcony. ang finish, isang tiles yan mo gini. Pero, keep in mind, hindi niya siya dala ng bed, ang design yan eh. So, this should be a flat wall lang ganyan. Okay? Amumanda sa likod niyo. Flat wall lang na. So, that is part of the dressed up na unit, no? Na muna ng pagpanami lang nila for presentation purposes. Okay, ta. Kaya muling, ang common nga toilet and bath. Okay, for us is ganyan mo yung fixture. So, amo ni siya ang other room. I-decide siya na ito pang babae. Ang namin sini, kay makita nyo ng ng floor to ceiling ang style ng wall window ya. So, kung namin view mo namin gini. So, ano ni siya, corner unit ni siya. Sir, how about ng CCTV? Hindi, why not? Why not? Oh, nakaroon. Basta na lang yung mamangkot, bro. Oo. Why not? Para niya sa diri lang. Oo. Paano naman kung tingin na kung pwede pets? Yes. In general pwede, kahit Rocky Pain man kung may do ka mga mag-ahot, okay? Okay lang ni siya, kay hipos ni siya. Pero kung mag-ahot yung doon niyo, expect lang mo may magreklamo, ganyan. Okay, so ang association na lang na sang kondo mong ma-decide na yun, sang fates ni doggy niya. At least swerte kay ang mga agents ko, mga models and mga pretty sa Angel Ano ka gani Angel? Ano ka ni? Model katol? Gintahan mo? Pageant? Ano to? Miss World. Wow. Imagine. Miss World. Dugay na to. Okay. Because bisan dugay okay na. Amo lang nami kay syempre mahamot sa camera. Okay, ariya bisan hindi sila yung Miss World yung mga pretty mga yapon si birthday girl Pau. Oh, pretty man ni sila yan mo. Try to set up the condition. Pero of course si Miel. Okay. Okay, sige, bye. Alright, so we'll have that.
Explain ba? Sige ba? Sige ba, explain ba? Oo. Kailain bukot niya kay nasa natin. Gan. Okay, oo gani. Oo. Be, pakita tsura mo, be. Pakita ang 40-year-old face. Ay, sorry. Ang 40 plus. Ay, 40 plus. 40 pala na kayo. 43. What birthday na subong ha? Birthday na. Special shoots. Oh, special shoot, okay. Wow, may ara ka, ano? Paman. Alright, okay, here. One, two. Okay, amo lang birthday gift ko sa imo pa wa. Okay, ano no diyan? Ay kanami. Oh. Bagay sa edad. Pussycat? Yay. Okay, kag. Amo lang na. Why na iban? Why na, okay. Kag bag, okay na na. Para sa 23-year-old. Okay, very good with your hat. Right? Okay, one, two, smile here. Look down at Okay, when I come. Ano ni ma'am? May seminar? Okay. Okay, ma-meeting kami. Ano na? Negosyo naman? Kasi ano yung negosyo niya? Eh, ma? Binabaligya mo guys ha. All face mask 20 isa. 20 isa kung biro. Okay. 20 SRP ni. Siya po nga Tiyabi ko allergy ka da. Di ba ka punggod ka? wala na medyo kumay na. Iyo, di ah. Alom lang. Pakuha ko pa rin sir. Hindi, may lang na non-essential na iya. Hindi na iya, sunod lang na non-essential na. Importante, ano na, income. Oo ah. Oh, di ba? Sale. Okay. Kutsakan ko to sa LTO, tamam? Okay guys, so currently I am invading Ilonggo Dad's vlog. 30-year-old? Kwa. 16 years old. Oh, abi ko 15. And here's our professional photographer guys. So if you want to book picture, tested and proven. Can we do something about the hair, pre? Para daw apina mo gid ka. The director. Okay. Yes, direct. Direct or nga mo nga pambato sa mama mo ni. Guys, single and available. Charot. Tindog pa be please, tindog. Ay, katindog ka na gali. Oh, gani pansit. Oh. Ang pansit queen. Ay, kanami sa imo mas do. Well, perfect. Glitters ba? O safe man na. Yes. Hindi ka sunod kagaw da. Fashionable. Fashionable. Oh, pansit mo tugin ko ayaw. Oo, sir. Ano na ginabaligya mo? Kapila. Sunod 180. Only 160 pesos. Dial now, 917-5555. No, okay. Pero dapat namin ilong mo kung wala ka mga breakers ako ginawa. No, sige, be. Happy birthday to you. Ayuda. Gagawin na nito, oh. Alright, tapos kami count. Thank you, ma'am. Oh, pirmi lang busog kay mama. Wala pulos diet yung kunupon yun si ma'am. Okay? Positive ako. Okay. Positive. Sige, bye-bye. Ang task sa. Okay. Bye-bye. Okay. Nadula kay na si Eric, gulpe lang eh. So, katuan sa balaya bla. Puli siya. Ari kay kibuton ta siya. Rasa. Beautiful ka. Malay nun.